na siya. Pero, ano ba to? Sige nga, check ko muna Facebook nila. Tala. Dami naman palang tips dito sa Facebook profile nila. Okay. Uy! Sakto! Oh my God! Kailangan pala ng selfie dito. 3 tips para sa approved Tala selfie. Okay. Tanggalin ang accessories katulad ng salamin at sombrero. Okay, at least maganda pa rin ako. Meron pa rin akong earrings at pin. Okay, wala man ako salamin, kaya okay lang. Okay, selfie tip number 2, magdamit ng desente. Suot mo ang favorite mong t-shirt. Well, di ko favorite to, but carry na. Selfie number 3, dapat maganda ang lighting para kitang-kita ang iyong mukha. True! Kailangan talaga yan para sa selfie. Okay, ready na ako. Let's go!